Magandang araw sa lahat and welcome po sa video. My name is Ulysses Lacson and this is going to be a beginner's tutorial kung paano po magsimula sa Vantage Markets. Papakita ko po sa inyo lahat ng steps na dadaanin nyo para makapag-register ng trading account. So from account registration, verification, tsaka kung paano mag-connect ng trading account sa trading platform, yung MetaTrader 5, at saka yung mga trading tools na kakailanganin. So lahat ng yan, but of course, kung meron ka lang part ng video na gusto mo lang alamin, meron din po tayong video timestamp dyan sa video description para ma-shortcut ka dun sa part na ng video. Halimbawa, kailangan mo lang malaman kung paano mag-verify ng account. Ayoko po sayangin ang oras ninyo kaya diretso na po tayo. Magsisimula na po tayo sa ating tutorial at dito po tayo sa aking computer para makita nyo po in real time live. Tara! Alright, so pinakaunang kailangan niyo pong gawin is pumunta po kayo dito sa official website ni Vantage. Diyan po yung link sa video description or sa pin ng comments. Ganito po ang itsura. Click niyo lang po yan para ma-route kayo sa mismong page kung nasan ako ngayon at ito nga po yung official website ni Vantage. At ang gamit ko sa tutorial na to is Mac. But don't worry if you're using a different device, like let's just say if you're using a mobile right now or a laptop, magkapareho lang naman po ng process na dadaanan. Magkaiba lang of course yung interface kasi kung halimbawa ngayon mobile yung gamit niyo ngayon. So you can still refer to this video at sundan nyo lang yung mga steps na dadaanan natin. At sa mga hindi po nakakaalam, ang Vantage po isa siyang online trading broker na kung saan tayo pwede mag-trade ng forex, precious metals at marami pang iba, even shares pwede niyo po i-trade dito kay Vantage. At aside pa doon, if you're still in the process of learning how to become a profitable trader, they also offer copy trading na kung saan kailangan mo lang i-fund ang iyong account. Pagkatapos magkopya ka lang ng mga experienced traders kung ano yung trade nila, yun din yung marireflect sa trading account mo. Kaya pwede kahit wala ka pang idea paano mag-trade, kukopya ka lang. So mamaya, after nyo mag-sign up, pwede nyo i-install yung mobile app ni Vantage kasi available yung copy trading doon pag interested po kayo mag-copy trading. At dahil nga nandito tayo para mag-register ng trading account, ang kailangan natin gawin is punta lang kayo dito sa top right, hanapin nyo itong button na to, register. Click nyo lang at i-route tayo dun sa sign up page na kung saan maglalagay tayo ng ating best email, mag-send ng code dun sa ating best email, gawa ng password. At dito sa referred by, you can use my referral code andyan po sa video description. You can just copy and paste at lagay nyo po dito. So lagay nyo lang yun yung best email. At pagkatapos nyo maglagay ng email, click itong send code. And then punta lang kayo dun sa inyong email, tapos refresh nyo yung email. You should receive an email from Vantage kung saan merong code. At ito na nga yung code, open na natin at ito yung verification code natin na kakailangan para mag-post through yung ating account registration. Pagkatapos gawa kayo ng password and make sure na tandaan niyo po yung password na gagawin nyo kasi of course ito yung gagamitin natin pag nag-login tayo ng ating account. At dito make sure na i-select nyo tong I am not from the US at dito rin pangalawa agree ka sa kanilang terms and conditions at check nyo individual if sarili nyo naman yung sinasign up nyo or company pag company yung sinasign up niyo. Create account lang. At dito is kukumpletuhin po natin yung ating personal details, yung ating first and last name at saka date of birth. At mamaya po, part ng verification process natin dito sa ating account with Vantage is magsasubmit po tayo ng ID. Kaya make sure na whatever details na ilalagay mo dito is mag-match po doon sa ID na gagamitin yung mamaya or isasubmit yung ID mamaya like sa yung driver's license, passport, or kung ano man po yung any IDs na meron kayo from the government. So ilalagay nyo po dito. At dahil nga tutorial lang naman 'to kaya ayan kung nakita niyo yung mga details na aking nilagay but sa inyo make sure double check niyo na tama nga at mag-match dun sa inyong ID na gagamitin. Yun, select your gender at saka date of birth, first and last name, pagkatapos next mo lang. At dito is mamimili tayo ng ating trading platform tapos account type at saka yung ating account-based currency. Dito sa trading platform, ito yung gagamitin natin para makapag-trade. At click mo lang itong drop-down para makita mo lahat ng options. At kung gusto mong mag-copy trading, pwede kang diretso ka na sa copy trading but no worries, you can open additional account later kahit pasan dito yung gusto mong piliin lang muna. So recommended dito is MetaTrader 5, mas advanced kasi yung MetaTrader 5 kaysa MT4. Usually yung MetaTrader 4 is ginagamit yan pagka gumagamit ng mga EA o yung expert advisor, mga trading robot if narinig nyo na yon. Pwede kasi meron kasing mga ganon. Dito yan usually ginagamit sa MetaTrader 4. But yun nga, dito recommended is MetaTrader 5. But kung nandito ka nga para mag-copy trading is you can select copy trading. So dito ngayon piliin lang natin recommended na MetaTrader 5. Pagkatapos standard tayo na account. At usually dito ang pinipili ng karamihan is USD kasi yun yung pinaka
majority na currency para sa mga account. Pagkatapos, click mo lang next, agree ka sa terms and conditions. At bago ang lahat, bago kayo mag-proceed, ang kailangan muna natin gawin is i-verify yung ating account. Ito yung sinasabi kong ID verification kanina. So, click nyo lang ID verification. At click nyo lang to I consent processing my personal data. Pagkatapos, continue. Dito ngayon, I would recommend na piliin niyo po itong continue on mobile kasi mas madali kasing mag-picture ng ID or mag-scan ng ID dun sa ating mobile phone tsaka mag-take ng selfie. So, scan niyo lang itong QR code to para makuha niyo yung link dun sa inyong mobile phone. At kung wala po kayong ganong features ng cellphone na mag-scan lang ng QR code, click niyo lang po itong copy at tapos ilagay niyo or isend niyo sa sarili niyong email. Buksan niyo yung email dun sa inyong mobile phone para maklik niyo nga itong link at mabuksan dun sa inyong mobile browser. But of course, if gamit mo ngayon is mobile, doon ka na sa continue, wag mo nang piliin ng mobile kasi matik na yan diretso-diretso pagka mobile browser yung ginagamit ninyo. At dahil tutorial nga lang naman to, ay hindi ko pwede ma-verify yung mga details na nilagay ko kanina, kaya hindi ko mapakita sa inyo yung process kung paano verify, but don't worry, self-explanatory naman po yung process. Scan nyo lang tong QR code or itong link, buksan nyo doon sa inyong mobile at diretso-diretso na yung verification process. At ang inyong account is dapat ma-verify na siya within a day, lalo pa pagka business days kayo ng sign up or yung iba within an hour nga lang. Dito ngayon, itour ko kayo dito sa ating dashboard. Ito yung pinaka-home dashboard ng Vantage. Once nag-login kayo dito niya makita yung mga assets. So dito kayo mag-manage din ng inyong funds like mag-deposit, mag-withdraw, mag-transfer. If you have multiple trading accounts, Vantage, pwede kayo mag-transfer. Pagkatapos, isa sa pinaka-nagustuhan ko dito kay Vantage is itong mga tools na meron sila. Itong technical analysis na kung saan makikita natin yung trend ng isang tradable instrument. So, halimbawa pag dito tayo sa forex, makikita natin, for example, itong si EuroCAD, kung nakikita nyo, strong buy siya ngayon. So, pwedeng dito ka rin mag-refer, depende sa strategy na gagamitin mo. Dito tayo sa next na tab, which is itong accounts. Dito natin makikita yung ating account na nabuksan. Kung nakikita nyo, ito nga yung account MetaTrader 5, ito yung ating account ID. Pagkatapos yung ating server, ito po yung tatlong details na gagamitin natin pag nag-login tayo. Pagkatapos, yun na nga, pag gusto niyo mag-open ng additional account, dito lang kayo sa open account. Dito naman sa funds is dito kayo kung saan mag-deposit or mag-withdraw na yung funds. Promotions is kung meron mga promotional na ginagawa or offer si Vantage. Kung nakita niyo dito, merong 100% deposit bonus. Tapos meron din silang refer a friend, itong VPS para sa mga kailangan ng kung meron kayong expert advisor, kailangan niyo siyang i-run ng virtual computer. So, dito yan sa VPS. Tapos, Vantage Rewards, kayo nilang bahala mag-explore. Self-explanatory naman. But of course, kung meron kayong tanong, i-comment niyo lang po sa baba. So, ngayon, ang gagawin natin next is i-link natin yung ating trading account sa ating trading platform, which is dito nga is MetaTrader 5. So, make sure na tandaan nyo itong dito, small dito, kasi kung nagbukas kayo ng MT4, hindi nyo po malalag-in yung MetaTrader 5 sa MT4. And vice versa. So, pag MetaTrader 5 lang talaga yung trading platform na gagamitin. Na para sa mga beginner, baka maguguluhan kayo. So, mangyayari po is parang dalawa po yung magiging account. Meron tayong account dito sa Vantage, but doon tayo magte-trade doon sa trading platform natin na MetaTrader 5 or itong ProTrader platform. But usually, ginagawa is ginagamit talaga is MetaTrader kasi mas madali kasi doon. Depende sa device na meron kayo, punta lang kayo dito sa downloads at hanapin nyo yung swak sa inyong device na trading platform. So, MetaTrader 5 nga tayo. So, explore kayo dito sa MetaTrader 5 or scroll tayo dito sa MetaTrader 5. At yung sa akin is, gamit ko is Mac OS. Kaya pipiliin ko itong Mac OS at i-download ko sa aking device yung app or yung trading platform na MetaTrader 5 from Vantage. Ito na yung MetaTrader 5. Tapos na natin ma-download. Buksan na natin at install natin sa ating computer. So, double-click lang natin at self-explanatory naman to. Depende sa inyong computer na ginagamit niyo. Continue. Continue lang. Tapos agree. Kung gusto. Sila natin yung ating MetaTrader 5. At ito na yung ating MetaTrader 5. So, yun na nga. Dito tayo mag-place ng trade. At kung ano yung gagawin natin dito is sync dun sa ating trading account. Nagbubukas din yung MKL5, which is tindahan ng may-ari ng MetaTrader. So, dito ka kung saan pwede magbili ng mga trading robots, trading indicators, etc. At dahil nga nandito tayo para i-link yung ating trading account sa MetaTrader 5, ganito lang po kung paano mag-login dito gamit yung ating trading account sa Vantage. Dito lang kayo sa file. Meron din nga palang mobile version tong
MetaTrader 5. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga options na pwede nyong gawin. So dito lang kayo sa file, pagkatapos dito kayo sa open an account. At dito ngayon, dito natin isi-search yung ating server. So balik kayo dun sa inyong account dashboard sa Vantage. Tapos dito kayo make sure na nasa accounts kayo kasi nandito nga yung mga details na kakailanganin natin para makapag-login. Kopyahin nyo itong una, itong server, at ito yung isi-search natin dito sa search bar. So search nyo lang, tapos find your company. So ito na siya, Vantage International Group Limited. Select nyo lang. Pagkatapos, pag naka-highlight na siya ng blue, next. So ulitin natin, next. So andito na pala. Tapos dito ngayon is connect ka, piliin mo itong pangatlo, connect with an existing trade account. Tapos double check natin yung ating server is live 3. So make sure na naka-select yung live 3 kasi pagka mali yan, hindi talaga yan makapag-login. Next is kopyahin natin yung ating ID. Ganyan lang, copy. Make sure na nakopya niyo yung ID. Pagkatapos dito kayo sa login at of course yung password is yung password na ginamit ninyo or ginawa ninyo nung nag-sign up kayo. Now, if gamit nyo is mobile, meron din naman pong MetaTrader 5 nga na mobile app. Install nyo lang sa inyong mobile. At meron din po akong separate video tutorial kung paano po mag-trade gamit ang MetaTrader 5 sa mobile. Check nyo lang po yung video description. But of course, yung kakailanganin pa rin details doon is pareho lang po itong login saka yung server. Make sure na alam niyo yan kung paano ikuha nga dun sa inyong account dashboard para makapag-login. Click nyo lang finish. At ganoon lang po kasimple kung paano i-connect or i-login yung ating trading account dito sa MetaTrader 5. At isa sa mga confirmation na successfully login tayo sa ating trading account dito sa MetaTrader 5 is meron dapat kayo marinig na incoming mail, parang gano'n. At ngayon, meron ako actually separate video tutorial kung paano gamitin ang MetaTrader 5, both desktop at yun nga sa mobile din. Kasi kung i-cover pa natin dito sa video, masyadong tataas na tong video natin. Pag dito, pag-usapan pa natin paano gamitin ang MetaTrader 5. Basta ganun lang po yung pinaka-process. Yung ating trading account sa Vantage, kailangan po natin i-link sa ating trading platform at dito tayo magti-trade. Kung ano yung mangyayari dito, sync doon sa ating trading account. Sa akin personally, ang ginagawa ko is dito ako sa charting tool na to, naghahanap ng trading setup. Dito ko minamap out yung aking trading can strategy. Pagkatapos ginagawa ko is doon ako nagpiplace ng trade sa aking mobile na MetaTrader kasi mas madali kasi siyang i-manage. Kahit nasa CR ka, pwede ka mag-close ng trade unlike pag naka-desktop ka lang lagi. Pag interested naman kayo mag-check nitong tool na to, TradingView, at dyan din po yung link sa video description. At meron din po akong gagawing separate video tutorial kung paano dito. At kung later mo na ito napanood tong video, baka available na rin. Or kung hindi pa, pwede rin po kayo mag-search dito sa YouTube kung paano dito sa TradingView. Marami naman pong tutorial. At nga pala, good news sa lahat ng mga umabot sa part na ng video na ito kasi meron akong ibibigay sa inyong libreng ito. I spent a decent amount of money for this but ibibigay ko sa inyo ng libre. Ito is mag-guide to sa inyo lalo na pagka complete beginner kayo. So ito tuturuan ka kung paano mag-risk management, trading psychology. Ito nga yung mga content niya. Tapos kung paano magbasa ng patterns or yung mga candlestick patterns, yung tawag na technical analysis, ibibigay ko sa inyong libre. Gagawin nyo lang is email nyo lang ako, sabihin nyo lang na gusto nito makuha tong ebook na to, ilalagay ko po yung aking email details dyan sa video description. So, yun lang naman at yun na nga lang yung pinaka-process, kailangan nyo po i-link yung trading account sa MetaTrader para doon kayo mag-trade. At kung gusto nyo kagaya sa akin, dito kayo maghahanap ng trading setup or mag-map out na yung trading strategy. At yun na nga pala, before I forgot to mention, mag-demo account muna kayo bago kayo mag-trade ng totoong pera pag wala pa kayong experience mag-trade. So, practice muna kayo paano mag-trade, mag-learn ng strategy, yung risk management, mga ganon kasi napaka-risky po mag-trade sa forex or kung ano man yung trading instruments na gusto nyo i-trade, first metals like gold, mag-trade, demo trading muna kayo. Munti ko na makalimutan, dito nga pala sa Vantage pag gusto nyo magbukas ng demo account, first ko nga ito muna itong tab na to. Dito lang kayo sa open account. Pagkatapos, click nyo itong demo account. Pili lang kayo. Pareho pa rin kanina nung pinakita ko. At yung pag-login sa MetaTrader is pareho pa rin po ng process. Open lang kayo ng demo account. So, mag-demo account muna kayo pag wala pa kayo experience mag-trade. At kung meron kayong question, meron pa rin kayong question sa aking mga pinakita, mag-comment na lang po kayo dyan sa baba. Maraming salamat sa panonood at good luck.